ating good news, isang Kalasyawenyo, pambato ng Pangasinan sa Miss Teen World 2025. Kilalanin natin siya sa good news na yan ni Idol Vico Cancionero. Isa na namang kababayan nating Pangasinense ang magpapakita ng galing, talino, talento at husay sa larangan ng national pageant. Kakatawanin ni Miss Trisha Ann Maningding mula Minion West Santa Barbara ang lalawigan ng Pangasinan sa prestiyosong Mr. and Miss Teen World Philippines 2025 na gaganapin ngayong Setyembre 7, 2025 sa Pilar Hidalgo Lim Auditorium, Ermita, Manila. Isang bagong tatag na pambansang pageant sa ilalim ng Mr. and Miss Philippine Youth Organization. Ang kompetisyong ito ay nakatuon sa pagbibigay kakayahan ng mga teenagers sa buong bansa. Bago pa man sumapak sa ganitong kompetisyon si Trisha, ay suki na siya sa mundo ng pageantry dito sa probinsya, tulad na lamang sa mga iba't ibang bayan at school pageants. Sa katunayan, siya ngayon ang reigning Miss Calasiao kung saan kinoronahan siya bilang Miss Calasiao Beauty Festival Queen 2024. Isa lamang patunay na ang mga Pangasinense ay magagaling, matatalino at talentado sa iba't ibang larangan ng kompetisyon. At iyan ang ating good news. Ako si Idol Vico Cancionero, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.